Hello friendship and welcome back to my channel. So in today's video is gagawaan ko ng swatches. Itong mga lipstick na ito, which is matte lipstick, yan. Yan yung nakalagay sa kanya. So without further ado, umpisahan na natin. So yun na nga friendship, meron ako ditong I have here 5 shades ng matte lipstick, which is 48 beeper. Ayan. 45 Times Square. There. 35 Passion, 52 Americano. And then 56 Kiss Me Stupid. Ayan. So guys, umpisahan natin sa matte. Meron akong dalawang may gold lipstick. Ito dalawa. Isang number 2 and isang number 4. Yun yung nakalagay dito. Gold lipstick. So, yan. Try natin to guys. And before that, ito guys. Saan ba to? Ito. Term of quality guarantee, 3 years. Tagal Export by Yewu Meidai Cosmetics Corporation. And, gawa to guys sa China, pero ito, ay hindi nakalagay dito, hindi pala siya cruelty free. Pero, ayan guys, 24 months open, yun yung nakalagay niya dyan, ayan. So, batch number, manufacture date, 2018, and expiration date is 2021. Then, ingredients, sobrang dami niya guys, hindi ko na siya babasahin, Ayan. So, start natin dito kay 48 beeper. Ganito yung swatch ni beeper sa kamay. Ayan. Ayan siya. Wow, ang ganda ng swatch nito, guys. Ayan yung swatch niya sa kamay. And, wala pala akong salamin. So, itry natin siya sa aking lips. Kukuha lang akong salamin. So, ito na guys. I-try natin si beeper. And yan siya sa lips, guys. Hindi nyo masyado nakikita, no? Lalapit ako sa camera, guys. Wait lang. Wait lang natin. Makikita nyo ba? Pag ganyan yung lightning ko, kita naman siya. Ayan siya, guys. Yan si beeper. Ang ganda ng pagka-pink niya dito. Actually, magkamukha lang siya. Ganyan siya, guys. Sorry ha, guys. Hindi kasi ako maputi. So, ganyan talaga. And, nag-swimming ako, guys. And, day 5 ko na ng paggamit ng sabon na ginagamit ko ngayon. Ayan. Nag-swimming ako. Hindi naman ako masyadong umitim. Medyo lang. So, si beeper yung ating nauna. Doon na tayo sa next. And ayun guys, inalis ko na siya. Yung next natin is Times Square. Ito siya. Ayan. Sakto na lamunan ko guys. Ito yung shade ni Times Square. Ayan. Oh, parang siyang pang Barbie doll. Kaya ko kaya itong suot. Sa maputi maganda to. Morena kasi ako guys. Ito siya guys, pag pinahid mo sa lips, medyo hindi ako confident dito sa gantong lipstick. Kasi nagbumukha ako maputla. Ayan. Kulay, para siyang alam niyo yung lipstick ni Barbie guys. Yung parang maputlang pink, ganun siya. Pero sa maputi, maganda to kasi meron picture nito yung kapatid ko na gamit niya to. Ayan, pero sa akin hindi siya nagsusuit yung gantong kulay. Ayan, so this is, saan na yun? 45 Times Square. Ayan siya. Alisin ko muna guys. Ayan guys, naalis ko na siya. Actually, nakalimutan ko palang sabihin, sobrang bango nung lipstick na to guys. Amoy siyang candy. Ganun yung amoy niya. And hindi siya yung mabango na hindi mo gagamitin. Siya yung mabango na parang ang sarap kainin. Yung next naman is si Kiss Me Stupid. Focus, focus. Ayun yung mag-focus. Ayan, Kiss Me Stupid, number 56. Eto siya guys. Eto, gantong pink yung gusto ko guys. Ayan o. Ito si Kiss Me Stupid. Ayan. Ay, nakalimutan pala siya i-shade sa aking kamay. Ipakita ko sa inyo yung kanya. Ito siya guys. This one. This one. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Actually, bet ko to. Gagamitin ko to. Actually, bet ko silang dalawa. Si Beeper. Ito,
Beeper and then Kiss Me Stupid. This one, si Times Square. Si Times Square kasi bibili ko to sa kapatid ko kasi maputi siya and para talagang lips ni Barbie doll to paggamit ko to. Pero gusto ko siya guys, gagamitin ko siya, ihahalo ko siya sa ibang lipstick. Ganun yung ginagawa ko kasi guys, pinag-experimentuhan ko, hinahalo-halo ko yung mga lipstick natin. So, doon na tayo sa next. So guys, dito na tayo sa pang-apat. This is 35 Passion. Wow, parang magandang pagka-red nito. And nakaka-tatlong lipstick na ako pero hindi pa nagda-dry yung lips ko guys. Kasi hindi naman siya sobrang matte, parang medyo satin matte siya. Ganun yung finish niya guys sa lips. Unahin pala natin sa kamay, no? Para makita nyo. So, eto guys, si Passion. Ang ganda ng pagka-red niya, diba? Ayan siya guys. O, diba parang fire? Ayan. Ito yung Passion guys. Passion. This one is Passion. And gusto ko to. Gagamitin ko din to. Ayan o. Actually, lahat naman to ginagamit ko talaga kasi gusto ko talaga yung mga shade. Si Times Square kasi guys, sinalo ko siya dito kay Passion. Una ko siyang ginamit pang outer layer, then inner layer si Passion. Ganun yung ginawa ko nung ginamit ko siya. Kaya ko siya gusto. Parang nagiging ombre style. Tanggalin ko muna to guys. Na tayo guys sa last matte lipstick. Grabe. Ayan o. Ang ganda nung pag inalis mo siya sa lips, may nag-stain pa din. Hindi siya agad-agad naaalis guys. Para ka nag-lip tint, ganun yung yari niya kapag inalis mo siya sa lips. So last na matte natin is si Americano, number 52. Ito na siya sa ibabaw. Nung una guys, akala ko brown to, pero para siyang reddish brown. Ito siya guys, yung nasa ibabaw, ayan. Parang reddish brown siya guys pag nasa lips. And ayun siya guys. This is Americano. Actually, bet ko to. Ang ganda nito. Parang gusto ko silang lahat. And guys, mabibili niyo pala to sa aming Sadie's online tindahan. Yes, pinapromote ko siya dito sa channel ko, di ba? Doon niyo siya mabibili guys. Marami kaming stock. And i-PM niyo lang yung aming FB account na i-link down ko sa description box. And marami din kayo makikita doon ng mga tinitinda namin magkapatid. Alam niyo naman, pagtitinda is life. Ayan. So, ito na yung ating pang 5 na matte lipstick. And meron pa tayo dito yung gold lipstick. Yun naman guys, isusunod natin. Guys, kita mo nag-stain pa sila. Nag-stain sila sa lips ko. Hindi ako masyadong magpag tingnan mo. Ang ganda. And then, sa ating gold lipstick, uunahin ko si number 2. Number 2 lang kasi yung nakalagay niya. Paano ko ito ilalagay pa? And guys, dito kayo masyushook kasi meron talaga siyang gold na shimmer. Parang ang ganda nitong pang-party. Nakikita nyo ba? Kung sa makeup may highlighter tayo sa lipstick, parang ito yun. Actually, pwede nga siyang pang-tap mo lang sa lipstick. Maganda to guys kapag may event ng gabi, tapos ito yung gagamitin mo. Or even mga event sa school. Hindi siya nabibigyan hostisya ng camera ko guys, pero ayan o. Para siyang lip topper lang guys, ganun lang siya. And sobrang gaan niya sa lips. And yung maganda sa kanya kasi guys, is alam mo yung lipstick na parang may highlighter talaga, ganun yung itsura niya guys. So this is number 2. Ayan siya. Ayan. Doon naman tayo sa number 4. Yun na yung last kasi sobrang haba na ng video natin. Guys, this is the number 4. Ang ganda ng packaging niya, di ba? And mas dark lang siya kay number 2. Parang pink, violet, red. Parang ganun yung kulay niya. Tingin ko sa kanya yan. O, di ba parang siyang lip topper? Kita nyo guys, kung itatap ko siya dito, kay Passion, magiging ganito yung itsura ni Passion. Eto si Passion. Ayan o. O, di ba ang ganda niya? Try natin siya lang sa lips. Actually, naiwan yung mga gold dust nung number 2. And ito siya guys. Pula-pula na yung ganto ko. Actually yung matte, mahirap siyang tanggalin sa gilid-gilid. Ito na si number 4. Ang pangit na ng lips ko guys, hindi ko na siya ma-close up. Kasi feeling ko na magana yung dito ko kakapahin. Ayan. Ang ganda nito. Bet ko yung dalawa na to, si number 4 and si number 2. Nagamitin ko to, lalo na kapag may event. Agaw attention kasi may mga gold dust siya. O di ba pag may kausap ka. Sabi nung teacher ko nung college, ewan ko kung totoo yun no, pero sabi niya kasi, kapag puyat ka, mag-dark lipstick ka, or kumuha ka ng lipstick na agaw attention kasi hindi nila mahahalata yung mata mo. And yan, ang ganda nito guys. So, that's it for today's video guys. Ito na yun, ito na yung last, and ito na silang lahat, 7 shades. Ayan. Kung gusto nyo mag-order, i-link down ko sa description box yung store. So, yun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa aking video. Pasensya na ha, hindi ako masyadong updated sa aking YouTube account. Actually, tinatry ko na mag-upload every 3 days, pero hindi ko alam kung kakayanin ko guys kasi ayun, medyo busy na nga, medyo busy ako. Meron kaming mga deliveries na ginagawa and mga supplier day namin. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Nga pala, hair tips available
available din sa aming shop. So, don't forget na mag-order sa amin. Char. Na i-like nyo yung shop namin, guys. Like this video, comment, and subscribe to my channel. And yun, mag-request kayo kung ano yung magandang gawin ng magkakapatid. Yung challenge, gusto ko kasing isama ulit yung dalawang kapatid dito sa aking channel. So, yun lang guys. Bye! Love you!